Maraming salamat, AC. Miss Lani. Usap na po natin ngayon si Ma'am Sis. Nanggigigil. Salamat sa pag-request ng napakagandang meeting na yun. Bakit? Ay, naano ka? Wala. Inaano, baby. Wrong sa atin. Pero hindi natin pinag-consider hanggang sa makareceive ako nasa school ako ng college ako na ayun na confirmed na merong other, I mean third party. Wala.